Good morning po. I-review lang po natin tong ating Concert AV502 na merong maximum 500 watts per channel. Kanyang impedance po ay 8 ohms. Ang bili ko po dito ay 4,200 dito sa local store po dito sa amin. Yan po yung kanyang power button, mic input na dalawa. Yung ating mic ay meron po siyang pag-volume at saka echo control dito, volume control and echo control. Pindutin lang po natin yung ating karaoke button dito para active. Meron din po siyang equalizer at the same time surround. Ito po yung ating selector ng ating speaker out per channel, A plus B po, loudness and S bus. Ito po yung controller ng kanyang bass, middle and treble. And then yung balance po natin, always nakaset po sa gitna. Yung ating selector knob po sa ating input. And yung ating main volume rocker. Selector knob po. Yan, tatlo po yan. Pamimilian po natin. Tignan naman po natin yung kanyang likod. So sa likod, yan po yung typical na makikita natin sa mga likuran ng mga amplifiers. Fan, speaker out, yung ating saksakan ng RCA. Mayroon po tayong equalizer na in and out pag gumamit po tayo ng equalizer. Mayroon po tayong tatlong input, aux, tuner, DVD, and mayroon po din tayong super bass pag ginamit po natin pang bass yung ating amplifier. Sa 5.1 naman po, ito po na setup, meron po tayong center speaker and the surround speaker. At yung ating main speaker out, meron po tayong speaker A and speaker B, right and left. Ayan, ang kaya niya pong ibigay ay 500 watts. Pero dapat po ang gamitin po natin na speaker ay mas mababa pa sa 500 watts. Yan yung kanyang fuse. At yung kanyang saksakan po. Kung magsasaksak po tayo ng laptop, ganyan. 300 watts lang po yung maximum. Hindi po advisable na magsaksak kayo ng another ampli dyan. Basta mga low wattage lang po. Tignan po natin yung kanyang loob. Bubuksan ko po ito. Pero kung meron po kayong nabiling ganito na wala pang 1 year, huwag nyo po munang buksan. Mavo-void po kasi yung kanyang warranty. Binubuksan ko lang ito for the sake na para makita nyo yung kanyang loob. Pero after 1, 2 years, 3 years, ganyan yung mga amplifiers nyo, pwede nyo siyang buksan para malinisan. Gumamit lang po kayo ng paintbrush. Pero kapag nagka-trouble at hindi nyo po alam ayusin, huwag nyo pong piliting ayusin. Ayan po ang kanyang loob. May mga class A po na ganito, pero sa harap pa lang makikita nyo na po na original po ito. May mga nakatatak pong concert, mga ganyan, etc. etc. Andyan po makikita natin sa mga PCB naka-attach dyan ating mga capacitor, transistor, resistor, etc. po. Power supply, andyan po. Okay? May mga class A po kasi na ganito. So, dapat po sa mga legit store lang po sana tayo bumili para hindi po tayo makabili ng mga pirated. Sayang po yung ating pera. Yung po kanyang takip po ay meron po siyang naka-embedded na concert sa kanyang taas. Kapain nyo po yun para makita nyo kung original. Pag original po kasi is naka-embedded yung kanyang concert na tatak. Ganyan po yung kanyang loob. Kadalasan po ito ginagamit sa mga bahay, ganyan, mga school po, ganyan. Mura lang po kasi siya, at the same time maganda na po. Yung iba po ginagamit din po ito sa video okay machine.
Saksakat po natin. Ite-testing po natin para kuan. Ito po yung ating gamit na speaker. Wala po kasi tayong ibang speaker na pwedeng gamitin. Yan lang po yung pwedeng gamitin dito sa bahay namin. Yan lang po yung available na speaker ko. Positive, negative, ganyan lang po. Huwag pong pagbabalik ta rin kasi may tendency po na masira yung ating amplifier. Saksak po tayo ng isa doon sa kanyang isang channel and isa doon sa kanyang sa pang channel. Okay, so sa DVD natin input yung ating pupunta sa laptop kasi yun po yung ating nakaset sa selector knob sa input. Pwede rin po sa aux tsaka sa tuner, pero mas maganda po kasi sa CD, DVD, doon po kasi yung kaman. At timplahin po ng mabuti bago magpatugtog. Ayan, pwede rin pong timplahin pag habang tumutugtog. Ganun lang naman yun. Dapat po nakapindot po yung loudness para mas malakas. Kung ginagamit naman po yung mic, dapat nakapindot po yung karaoke. Dapat A plus B po yung ating speaker para dalawa pong gagana. Paporan. Paporan. Buhay ay anak palala makipagpilitan. Awang tuka kita na makirog kita oran. To power mix mobile pagkain nalata to sound. Sirado makirog ipamutag ka na paporan. Ikirog mo tayo, ikirog mo tayo. Sige lang, ikirog mo tayo, ikirog mo tayo. Sige lang, ikirog mo tayo, ikirog mo tayo. Sige lang, ikirog mo tayo, ikirog mo tayo. No power mix mobile pagkain nalata to sound. Siguradong magkirog ipamutag ka na paporan. Ikirog mo tayo, ikirog mo tayo. Sige lang, ikirog mo tayo, ikirog mo tayo. Sige lang, ikirog mo tayo, ikirog mo tayo. Sige lang, ikirog mo tayo, ikirog mo tayo. Ikirog mo tayo, ikirog mo tayo. Sige lang, ikirog mo tayo, ikirog mo tayo. Sige lang, ikirog mo tayo, ikirog mo tayo. Sige lang, ikirog mo tayo, ikirog mo tayo.
Sa tagal po ng aking paggamit ng concert, ito po yung trouble lang. Pero madali lang naman ayusin to. Yan, no? May tunog. Matagal na po kasi ito. Maraming salamat po sa panonood.